Dumating na sa Dagupan City ang 2,000 doses ng Sinovac vaccine. Tinukoy na rin ng otoridad ang 15 vaccination area sa lungsod. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King! CJ, dumating na kani-kanina lang ang unang batch ng bakuna kontra COVID-19 dito sa lungsod ng Dagupan. Ayon sa lokal na pamahalaan, prioridad nilang mabakunahan ay yung mga medical frontliner na nagtatrabaho sa mga pribadong hospital. Pasado alas 2 ng hapon kanina, nang dumating ang mahigit 2,000 doses ng Sinovac vaccine sa Dagupan City Astrodome. Ito ang unang batch ng bakuna na dumating sa City Health Office. Prioridad daw na magamit ang naturang bakuna sa mga medical frontliners sa iba't ibang pribadong ospital at klinik sa lungsod. We asked the different hospitals, the private hospitals po sa Dagupan, na mag-submit po sa amin ng number of personnel na gusto nilang ma-injekan. So ito po yung binigay sa atin ngayon ng DOH. Samantala, gagamitin bilang vaccination area ang Dagupan City Astrodome. May napili na rin umano na 14 na paaralan para sa community-based vaccination area sa syudad. Yung listahan po natin ng schools, yung mga barangay specifically, ilalabas na po natin yun once ma-formalize po yung partnership with the schools. Magsisimula ang vaccination ngayong araw sa Astrodome. CJ, bago tayo umalis kanina doon sa vaccination area sa Dagupan City Astrodome, ay napansin na natin ang ilang kawani ng lokal na pamahalaan na naglilinis na doon sa area na gagamitin nga bilang parang vaccination area. Ayon pa sa alkalde kanina, hindi naman lahat ng medical frontliner ay kailangan magtungo doon sa vaccination area dahil merong mga babakuna o meron daw mga bakuna na ita-turn over doon sa mga ospital upang sila na yung magsagawa nga ng pagbabakuna sa kanilang mga medical frontliner. CJ. Maraming salamat, King Guevara.